Hi guys, good morning. So ito yung fourth trip namin for this week. So ito yung first destination namin. Saghmosavank Monastery, I forget the name. So i-mention ko na lang dito sa baba. So yung view niya guys is so stunning. So makikita nyo meron siyang ano sa baba. So pakita ko lang sa inyo guys, mabilis din uwi na kami. Okay. So ito yung makikita nyo dito sa monastery. Ito yung church. Then sa baba niya is ayan. So meron ka makikita dito sa baba, which is napakataas guys. May clip siya. Ayan guys. So yan yung makikita nyo sa baba. Ito. Ayan. So yun lang guys. Okay. May dala siyang drone. Saghmosavank Monastery. We are the first customer, first visitor here. Yeah, no one is here. We can do group. We don't know how to pose. Oh, ganda ng view. Perfect. So yun lang guys yung view rito. So yun lang yung mapapakita ko sa inyo. Then balik na kami sa sasakyan. Then punta naman kami sa second destination namin. Okay, so goodbye for now and see you later.